Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Ayan, sana hindi pa kayo nagsasawa sa aking fest lock guys. Ayan, so for today vlog guys, meron na naman tayong package na i-unbox. So meron tayong dalawang package dito. Ayan guys, this package hindi po sila sponsored. So ako po yung bumili sa mga product nito. Syempre gamit ang aking pera. So hindi po sila free. Ayan, so, di ba guys, kung napanood nyo recently, meron ako mga videos na Amazon Find. So, ito yung continuation nun guys. Ito yung mga na-haul ko dun sa Facebook page na sinalihan ko. Kung saan ako nag-join, na nagbibigay sila ng mga promo deals. Ayan, mga coupon or code. So, ito yun guys. Ito yung mga dumating today. So, i-unbox natin ito guys. Ayan, worth it ba itong mga nabili ko guys? So, samahan nyo ako mag-unbox ulit guys. Diyan lang kayo. So, ayan guys, i-unbox na natin ito. Unahin natin itong malaki. Siyempre, andito pa yung aking scissor. And guys, nagupit na natin. So, ito na yung product guys. Ayan siya. Kung nakikita nyo. Ayan. Isa siyang ZTG Sky Automatic Toothpaste Dispencer. Tsaka ayan, Fashion Quality Life. Ayan siya. Isa siyang toothpaste dispenser guys, and meron din, I think kasama itong lagayan ng mga toothbrush, itong toothbrush holder na to. So hindi ko alam kung toothpaste dispenser lang siya o kasama itong toothbrush holder. So ayan siya sa labas. Yan ang kanyang box guys. So, automatic siya. Ipipress, I think ipipress mo lang siya. Meron siyang installation step dyan sa labas. So, ang sabi dito, step 1, open dispenser lid, insert toothpaste into silicone seal. Screw up by positive clockwise direction. So, step 2, close dispenser lid. And then, step 3, right hand press toothpaste end, left hand touch toothpaste mouth, then stop press when filled toothpaste come out, clean toothpaste mouth. Step 4, ayan, ready to use. Ayan, use toothbrush head, press the switch, toothpaste come out. So, buksan na natin guys. Nagtatanong si Dylan kung is that for me daw guys. So maganda yung ano naman niya, packaging. Ayan, so ayan yung loob guys. Meron siyang bubble wrap syempre para hindi no, it's not for you. Hindi siguro magkasira-sira. Ayan, doon ng damage. So maganda kasi meron silang separate na bubble wrap para kung maguntugan man sila hindi masira guys. So, meron siyang yan, sticker. Double-sided to. Foam sticker siya. Ayan siya. So, ang sabi, double-coated tissue tape. So, ito yung ilalagay sa dispenser and dun sa toothbrush holder. So, kasama nga yung toothbrush holder, guys. So, ito siya. Yung toothbrush holder. So, yan guys, yung toothbrush holder, meron siyang 5 dito guys, na pwede mong lagyan ng toothbrush. So, pwede ka maglagay ng 5 toothbrush dyan. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, 5. Maganda nito guys, ilalagay mo lang siya sa, imamount mo lang siyang ganyan sa wall. Tapos may cover siya, maganda, diba? May cover. Kung meron mang alikabok sa, sa bathroom, ayan, diba? Tapos hindi rin maiwasan, meron mga bugs na lumilipad dyan sa bathroom. So, maganda ito, may cover na siya kaagad. So, takpan lang ng ganyan yung mga toothbrush. And then,
ito yung dispenser. So, ito yung toothpaste dispenser. So, ganyan na itsura niya, guys. Ayan. Oh, wala naman tong, ano siguro, wala naman tong battery. No need battery na to. So, ayan yung kanyang loob. Dito mo ilalagay yung toothpaste, syempre. So, yan siya. Then, ito yung i-press mo para lumabas yung toothpaste. So, itatry natin to later, guys. Meron akong makulit dyan sa likod, naglalaro. So, ayan siya, guys. Try natin. And then, so, meron siyang adhesion. Ito siguro yung gagamitin pandikit. Pero I think ito yung ididikit sa likod nito. Yan siya. Yan. Yan siya yung ididikit sa likod. And then, ididikit mo rin siya sa wall. Tanggalin mo lang ito pinakatakip nung yung nakabalot dyan sa sticker. Tanggalin lang yan. And then, dito, ganun din. Ayan lang siya. So, ito try natin ito mamaya. So, yan na siya, guys. Nakalagay na siya sa wall. So, na-try na namin. Kaya medyo may toothpaste dyan. So, yung nilagay kong toothpaste is yung sa mga bata. Para mas madali silang kumuha ng toothpaste tuwing magtututbrush sila. So, okay naman yung tape sa wall, guys. Ayan, hindi na tatanggal. Pero kung ayaw nyo i-tape, guys, merong butas ito sa likod na pwede kayong gumamit ng screw and then ilagay nyo. Pero ito, kailangan talaga itong i-tape. So, hindi pwede yung magaspang na wall, guys. Yung parang merong mga bukol-bukol na walls. Dapat yung wall nyo is yung flat na ganyan, guys. Yung ganyan ang kanyang wall. So, kapag yung merong mga bilog-bilog na ganyan, hindi siya didikit na maayos, guys, kasi hindi magpapantay yung dikit niya sa likod. So, yan siya, guys. Maganda siya, di ba? O, di ba? $7 ang original price nito, guys. I think $7.99. And then, nabili ko na lang siya is $3 something. Ayan siya. So, worth it, guys, kasi ang ganda niya, 'di ba? May cover na yung kanyang mga toothbrush. Ayan. So easy to use pa to sa mga bata. Just ito, i-press lang nila ito para lumabas yung toothpaste. And then buksan na natin ito. Next na package. So madali lang din siyang buksan kasi paper lang siya. Hindi katulad ng mga box na nahihirapan ako magbukas. So ayan, andun na natin. Ayan, pasensya na kayo sa malikot kong anak dyan, guys. So, ito yung pangalawang package. Ayan. Ito siyang Live Whole Miracle in Your Eyes. Ayan siya, guys. Kung nakikita nyo, isa siyang sunglasses. So, transparent lens. And then, ano to, guys? Isa siyang blue light sunglasses para protection sa mata, di ba? Lagi tayong sa whitey, minsan kagigising pa lang, nasa whitey na. So, kailangan natin ng protection sa ating mga mata. So, ito isa siyang blue light sunglasses na po-protection ng yung lagi tayo sa screen, di ba? Na-strain yung ating mata. So, kailangan natin ito, guys. Diba minsan nafe-feel natin yung ating mga mata is nagluluha na or humahapdi, diba? So kaya ako bumili nito, guys, para suotin ko siya habang nasa computer ako or hawak ko yung aking cellphone. So pwede naman siya. So ito siya, guys. Magnetic yung kanyang pinaka-case. Ayan. So buksan na natin kung anong itsura. Meron siyang ayan, guys, meron siya nito. So, ito yung kanyang testing area. Meron siyang cleaning cloth. Wow. I love you too. So, ito siya, guys. So, round lang kasi yung merong style na meron sila. So, ayan, kulay gold. Manipis lang yung kanyang pinaka dito, guys. Yung sa tenga. Ayan yung kanyang frame at lens. So, round siya.
Oh, di ba? Mukha na akong ano nito. Oh, bagay ko naman pala may salamin. It's not blue. Oh, di ba? It's not blue daw, of course. It's, ano siya? Gold. Ayan, so, ayan siya, guys. So, maganda to, guys. Isa siyang blue light sunglasses. Pinoprotect. So, anti-blue ray testing. So, yung parang sa screen is blue ray, guys. Blue. Testing natin. So, ayan. Talagang ano siya, guys, mapoprotect yung ating mga eyes kapag suot natin ito. So, ayan siya. So, ayan, nakikita niyo naman, guys. Lagyan natin dun sa lens. Ayan. So, yun. Ayan, guys. Meron talagang blue yung sa kabila kung saan wala yung lens. Diba? Ayan. Maganda talaga to sa ating mga mata. Ayan siya. So, yan. Oh, bagay ko, guys, sa may salamin. Approve ba, guys? Approve ba kayo sa aking salamin, guys? Bagay ko ba siya? So, ito, guys, mura ko lang din itong nabili. I think, $2 lang ang binayaran ko dito, guys. Kasi naka-sale siya ng, I think, kung hindi 80%, 85%. So, sa dati niyang price. So, nakalimutan ko lang kung magkano yung dati niyang price. Pero, ilalagay ko na yung original price niya dyan. So, I think, $2 lang ang binayaran ko dito, guys. Sa blue light na ito. Ayan, meron na ako pang salamin, pang protect sa, ano, sa screen sa laging pag-YouTube. So, sana hindi to anuhin ng mga anak ko. Lalo na yung bunso kasi minsan ayaw niya nang nakasalamin ako kahit nga yung sunglasses na panggamit sa labas. Ayaw niya. So, sana hindi niya ito tanggalin habang ako nag-YouTube. Ayan. So, yun lang ang aking vlog for today. So, I highly recommended this one, guys. So, marami pa namang ibang brand dyan sa Amazon. Kung gusto nyong mag-try, maganda to sa ating mga mata, guys. So, diba, yun nga, as I said, lagi nating nararanasan minsan makati yung ating mga eyes or then nagluluha ito pag sobra tayong nakatutok sa computer or sa ating mga cellphone. So, maganda, meron tayong mga protection sa ating mata. Ayan, bagay ko naman pala siya, guys, eh. Oh, diba? Naglaro, guys, na ano. So, from now on, ayan, susutin ko na to. Lagi nyo na ako makikita nakasalamin. Ayan, bagay ko naman pala nakasalamin sa vlog. Ayan, nagpa-cute, guys. So, that's all for today, guys. Thank you for watching. Bye, all.